May kwento ako sa iyo. Medyo luma na to, early 1900s pa nangyari ito. Pero hanggang ngayon, kahit sinong makabasa o makarinig nito, hindi pa rin makapaniwala. At ang pinaka-creepy, walang malinaw na sagot kung bakit nangyari ito. So ganito yan. May isang pastor, pangalan niya John Carmichael. Mabait tong tao, alam mo yung tipong lahat ng kapitbahay, kilala siya. Tahimik lang, devoted sa simbahan, may asawa, may mga anak, parang ideal na ama at lingkod ng Diyos. Pero isang umaga, January 5, 1909, bigla na lang siyang umalis ng bahay. Sabi niya sa asawa niya, pupunta lang daw siya sa bayan ng Columbus, mga 9 na milya ang layo, may bibilhin lang. Normal lang, suot niya yung itim niyang suit, yung paborito niyang balabal, tapos sumakay siya sa kabayo. Ang word lang, kasi usually sinasabi niya kung kailan siya uuwi, pero nung araw na yun, tahimik lang siya. Parang may mabigat na iniisip. Pagkalipas ng ilang oras, gabi na, hindi pa rin siya nakakauwi. Nag-alala yung pamilya, tapos kinabukasan, nagsimula na silang maghanap. May mga sumama pang kapitbahay, sinuyod nila yung daan papuntang Columbus at doon nila nakita yung kabayo ni Reverend Carmichael. Nakatali lang sa isang puno pero wala siya. Tapos ito na yung nakakatindig balahibo, malapit lang sa kabayo may mga bakal na basag parang galing sa isang bag. Tapos may mga tubig na may halong dugo, hindi sobrang dami pero sapat para maramdaman mo may nangyari doon. Lumipas pa ang 2 araw at may nakakita sa kanya o dapat siguro sabihin sa katawan niya. Nakita siya sa isang abandonadong kalsada, mga ilang milya pa ang layo, yung ulo niya wasak. Para siyang tinamaan na kung anong matigas na bagay. Pero mas disturbing, may coin o barya sa nakasingit sa kamay niya. Parang pinilit niyang hawakan bago siya mamatay. Doon na nagsimula ang gulo kasi wala silang makitang motibo, walang ninakaw, walang bakas ng away, walang kahit anong dahilan para may gustong pumatay sa isang pastor. Pero habang iniimbestagahan nila, may mga nakakakita raw ng lalaking nakaitim. Palaging nasa paligid ng simbahan dati, tahimik, hindi nakikipag-usap at minsan daw nakikita siyang nakatingin lang kay Reverend Carmichael tuwing sermon. Ayon sa isang residente, pangalan daw nung lalaki ay Gideon Browning. Isa siyang drifter, walang permanenteng bahay, minsan nagtatrabaho sa mga farms, minsan naglalakad lang sa mga kalsada. At sa isang bar daw, ilang araw bago nangyari yung pagpatay, may narinig silang nagbabanggit ng kwentos o pagtaya ng kapalaran. Parang may gusto siyang patunayan. Ang nakakakilabot, nung araw mismong nawala si Reverend Carmichael, may nakita raw silang 2 lalaki sa kalsada. Isa nakaitim, isa nakakot. Nagtatawanan tapos parang nagbato ng barya sa hangin. Pagbagsak ng coin, bigla silang naghiwalay at isa doon hindi na nakita ulit. Mga ilang araw pa, hinuli ng pulis si Gideon Browning at nung tinanong siya kung anong nangyari sa pastor, ngumiti lang daw siya tapos sabi, "We flip a coin, God choose him." Doon na nagsimulang naniwala ang mga tao na hindi lang basta tao si Gideon. Kasi nung dinala siya sa kulungan, walang gustong lumapit sa kanya. Hindi raw siya kumain, hindi rin natutulog, at minsan naririnig mo siyang nagbubulong. Heads, he dies, tail, I live. Tapos ito yung pinaka-disturbing na part. Isang gabi, bago siya hatulan, nag-blackout sa buong silda. Pagbalik ng ilaw, wala na siya at as in, literal na nawawala. Walang sirang rihas, walang bakas ng takas,
Pero may isang barya na iniwan sa sahig, duguan. Hanggang ngayon, hindi pa rin maipaliwanag kung ano talaga ang nangyari. May iba nagsasabing sumapi raw sa kanya ang demonyo. May iba naman, experiment daw yon ng isang kulto noon. Pero may mga matanda sa Columbus na nagsasabing minsan sa mga gabi na tahimik at malamig, may makikita ka raw na lalaking nakaitim sa tabi ng kalsada. Hawak ang barya, ulit-ulit na binabato sa hangin, at kapag narinig mo raw ang tunog ng baryang bumagsak, huwag ka nang lilingon kasi pag ginawa mo yon, baka ikaw naman ang sunod.